Pucha, feeling ko yung taas pa na yun ah. Ano, may mga ilaw-ilaw. Layo pa. Putik. Actually, natatempt na nga akong bumalik eh. Kasi dire-diretso yung lusong naman to, tapos sa baba na ako maghahanap. Kaya lang 11 kilometers na lang eh. Kaya lang ayaw na matapos ng ahon. Nakakaiyak na. Bilang na bilang yung mga gantong recovery oh. Grabe to. Yung putik, unang lusong. Hayop na yan. Sa 196 ba? Kilometers. Nagkalusong din. Di na natin masyado makita yung kalsada, ang dilim eh. Pero sa mapa, ganyan yung itsurang dadaanan natin oh. Putik na yan, grabe ka dilim. Ba't ko ba tinuloy ang gandong oras? Gagi, nakakatakot. Shit. Uy, teka, sana may tutuluyan dito pwede. Ano to? Pwede kaya dito? Ay, may natutuluyan dito? Diyan, malapit dyan. Kay kapatid ng misis ko. Malapit din dyan. Pagliyak mo lang dyan ng isang kuwan mo dyan. Pucha, nakakatakot. Grabe. Grabe, Ian How. Bakit? Bakit? Time check, 2:30 ng madaling araw. Ang aga natin nag-ride out. Malayo to, 200 kilometers one way. Tingnan natin kung pabalik, papadyakin pa rin natin. Pupunta tayo sa Maliko, Pangasinan. Ang Balagtas, Bulacan tayo. Kanan tayo dyan sa may bandang unahan. Magpa-Plaridel bypass tayo. Actually, nagbago yung isip ko. Dire-diretso na lang pala natin yung MacArthur Highway. Mas mahabang ruta gawin natin yung ruta na dadaan ng Tarlac. Kasi nung nakaraan nag-ride ako papuntang Gabaldon, dyan tayo dumana sa Nueva Ecija.
para iba naman. Mas mahaba nga lang to. Siguro mga plus 10 kilometers. Oh, hindi ko alam kung ilan. Basta mas mahaba tong ruta na to. Time check 3:23. Nandito na tayo sa Arco ng Malolos, Bulacan. Wala pa lang ilaw to ah. Kapalagyan nga. Haba-haba pa itong biyahe natin. Ang haba na itong MacArthur Highway. Malolos flyover na tayo. Iwas muna tayo dyan sa mga akyat-akyat kahit mababa, dahil mahaba pa yung biyahe natin. Naka 20 kilometers pa lang tayo hanggang dito. 180 na lang plus 180 plus. Malolos City Hall. Sa mga curious mag-ride na madaling araw, lalo mga ganito, mag-alas 4, 3:48, ganito yung tsura ng MacArthur Highway. Pagka mga hating gabi, pamadaling araw, maluwag naman, may ilaw, maayos na kalsada, hindi kagaya dati. Tapos paminsan-minsan may mga kasabay kang malalaking truck, kaya importante na nakagilid ka pa rin. Maluwag naman yung kalsada eh, oh. Actually parang mas okay nga na dito ako dumaan. Mas maliwanag ang kalsada, tsaka mas flat. Kung sa Nueva Ecija ako dumaan, ano ron, rolling hills. Sa may San Ildefonso, San Rafael. Tapos medyo ahon sa Palayan City. At least dito puro patag to. Hanggang doon mamaya ahon natin doon na sa kung saan ahon talaga. .358, kalumpit na tayo. Maluwag-luwag pa, medyo mahaba pa yung may enjoy natin ng maluwag na kalsada hanggang madilim. Sa bagay, ano rin pala ngayon, Sunday, kaya expect natin kung hindi talaga sasakyan. Yung Kalumpit ang huling bayan ng Bulacan kapag northbound ka dito sa MacArthur Highway. Tapos kasunod na ito na Arco ng Apalit, Pampanga. 403. ...31 kilometers na tayo hanggang sa Arco. Yun o, ganito sana magandang ilaw oh. Sa Apalit maliwanag.
Uy, best house of chicken. Shout out, Cycling Chef. Ayos dito sa ano, Mapalit. Ang liwanag ng kalsada, hindi na nakakailang. Lalo dito sa part na to, hindi kagaya dati. Nalala ko dati nung nag-North Luzon Loop ako, iniwasan ko to nung pauwi na ako eh. So hindi naman iniwasan, pero alam kong madilim dito sa part na to. Pero ngayon liwanag na, ayos. Tsaka wala na yung mga ginagawa. Ang ganda ng kalsada. Pagka ganito pala madaling araw, kaya sinasabi ko rin na dapat sa gilid ka lang, kahit ganyan na walang masyado sasakyan. Minsan may mga siraulo rin eh. Ganitong madaling araw, tapos nasa gilid ka ng ganyan, pipinahan ka pa. May mga kamote, mahirap na. Kaya safety pa rin tayo. Gedli lang. Actually pwede rin tayo dumaan dyan sa Mexico. May daan din dyan, pero mas komportable ko dito sa MacArthur Highway. Itong part na to ng Mapalit, ang pinakaayaw ko dati. Madilim talaga to, lalo pag nataong ka rito, umuulan. Tapos gabi, bumabaha pa rito. Pero ngayon maliwanag na, hindi na nakakatakot dumaan. Santo Tomas, Pampanga na tayo. 4:36. Merong branch dito, ang sarap mag bike shop. Mamaya dun sa bago mag-arko ng San Fernando. Ito, sarap mag-bike sa Pampanga. Bantaro sa una yung arko. Kaya selfie tayo syempre. Pagkalampas lang na ang sarap mag-bike sa Pampanga. Ito na arko na ng San Fernando. 4:41. Nakaka 44 kilometers na tayo hanggang dito. Sa 50 kilometers, break muna tayo. Kapag recharge tayo, almusal.
Doon sa kaliwa, papuntang ano yan, San Fernando downtown. Pagka ang ruta mo Bataan, kaya Zambales yan, siya ka pupunta. Pagka naman Pangasinan, Baguio, dito sa kanan. Oh, Olongapogapan Road na tayo. Tatawirin natin to, diretso tayo doon sa kabilang side. Asan ang U-turn? Para sa akin, mas okay talaga na dito ako dumaan. Mas gusto ko yung kalsada rito. Saka mas maliwanag pati. Hanap na tayo ng ano. Papagalmusal, nagutom na ako. Ayun, nag 50 kilometers na. Para pa tayo ng ano, kakainan. 7-Eleven sa ano, kaya McDo, siopaw or pancake. Ano, mas okay kung may lugawan. Sana may makita tayong lugawan. Ayun, McDo. Nagpakita na agad. McDo, tapat ng Vista Mall.
5:13. Nag-almusal ako. Papahinga ako hanggang 5:30. Tapos larga na ulit. 5:26. Larga na agad tayo. Sandaling pahinga lang. At samantalahin natin yung dilim. Malamig-lamig pa naman din. Bale 156 kilometers pa hanggang Maliko viewpoint. So divide and conquer lang natin yan. Pagka sinabi mong 156 parang ang layo eh. Isipin lang natin 3.50 lang yan. Naka 50 na tayo eh. So 3.50 na lang. Problemahin muna natin yung pangalawang 50. After 50 kilometers tayo, breakfast ulit tayo. Yung heavy na, magkakanin tayo. Kanina parang merienda lang yun eh. Pancake at kape. Falls flat pala tong kalsada na to. Pag tinignan mo patag, sabi ko ba't ang bigat? Pag tingin ko 2%, 3%, gano'n yung ano. Cafe na yun sa Sindalan ah. Our Cafe. Sa malaking building. Ayos yung mga design dito, ang ganda. Time check 5:58. Andito na tayo sa SM Talagas, SM Talagis, SM Talaga, SM Balat, SM Bilatas, SM Talebes, SM Talebasta, Talebasta, SM, basta SM. Hindi rin naman natin masyado makita kasi zero BLC, zero BKC, zero CBL, zero CBBLT, zero CBBT, SM City, Telabastagan.
Tapos pagkalampas lang ng SM Bastagan, arko na ng Angeles City. Hindi rin natin makita dahil zero li CBBT CBD3. Master, fairness ha, magandang bike lane sa Angeles. Kanina pa to, ang haba. Dedicated bike lane na exclusive. May bollards talaga. Tsaka ang daming cat's eye sa kalsada oh. Dati sa Sorsogon lang ako nakakita ng ganyan eh. Yung parang airport yung kalsada, sobrang dami ng cat's eye. (6:18 AM). Hanggang tayo sa Clark, Pampanga. Doon yung papuntang New Clark City. Sarap din mag-bike dyan. Ganda ng bike lane. ...66 kilometers hanggang dito. Mabalakat na tayo, Mabalakat, Pampanga. Sarap magbike!
dun sa ride, oh. Master pa ng master. Monday Batan. Monday Batan. Batats. Mga adik. Ayos. Master. Thank you, master. Ingat din, ha. Thank you. Saan ang biyahe mo? Malamig-lamig pa eh. Hindi nga lang ako kay master, ang bilis ng pace. Tignan mo, napapahinga lang yan, no? Madali naman dyan. Oh, kumalas na si Master Monday. Shoutout sa'yo, Master Monday Batat. At sa wife mo, Estela. Kay Mami Estela, shoutout din. Get well soon. Ay, thank you Lord. Grabe, na-miss ko tong ruta na to. Ang tagal kong hindi nag-ride dito sa norte, papuntang Tarlac. Pare, next time may plano rin tayo mag one shot Baguio. Yung mga kasama tayo, sana matuloy. Ito ulit ang ruta nun. Ang ganda na ng daan. Sobrang tagal ko hindi nag-ride dito. Naninibago ako sa ganda ng daan ngayon. Na-miss ko itong daan na to. Wala dati pagka nagbabagyo tayo, madilim pa pagka dumadaan tayo rito. (6:43) Bamban na tayo. Bandang unahan na dyan ang Bamban Bridge. Orange Bridge na Clark, oh. Kita rito. (6:47) approaching Bamban Bridge na tayo. Diretso para isang mabilis sa selfie lang tayo dyan. Tapos diretso pa rin sa 100 kilometers tayo magpapahinga ulit. Dito sa kaliwa meron din magandang puntahan dyan, Goshen. Dati napuntahan na namin yun eh, may vlog ako. Ano kaya itsura nun ngayon?
Pag minsan nagra-ride kami dito sa Clark, meron ding ikot dyan, matitindi yung mga ahon. Namiss ko to. Ruta na to, grabe. Dami na rin bago, oh. Buti na lang dun sa paglampas ng Bamban Bridge, medyo mahabang banayad na lusong to. Kaya parang napahinga tayo ng konti, kahit parang medyo bumilis yung pacing natin. Hoy, 707 Kapas Tarlac. ...83 kilometers hanggang dito. Bali parang mga... kung 2:30 tayo umalis, ilang oras yun? 4 kalahati. Mahaba tong Tarlac na to. Ang daming bayang dadaanan. Flood control.
Dito na tayo sa tapat ng Capas Municipal Hall. 87 kilometers. Ay pa, 40 na lang, 13 kilometers pa bago tayo pahinga ulit. Minsan, para 100 kilometers eksakto. Ba't ganun, no? May mga 0% gradient na madaling pansyakan. May mga 0% gradient na makunat, hindi pare-parehas, o depende sa pagod. Ito, negative 2 pa nga eh, pero parang bigat-bigat. Ang haba ng Tarlac, sana makay. In fairness ha, ang haba rin ang pintura ng bike lane dito. Ang ganda rin. Sayang sana lang wala yung mga lubak. Meron lang mga konting lubak-lubak eh, pero carry naman natin yan. Napahinto ako ron kanina. Nag-selfie lang ako sa barangay talaga. Barangay talaga, walang kaduda-duda. Sa susunod na bayan, kain na tayo. Ito wala na masyadong tao eh. Pagka nagkaroon na ng maraming populasyon, kain na, sakto, nagugutom na rin ako. Alam mo, 100 kilometers na rin. Nakaka-92 na tayo eh. Dahil bago. Yeah, 7:45 Tarlac City. 94 kilometers hanggang dito. Last 3 kilometers bago magpahinga. Mga 100 kilometers na tayo. Yung padyak ko nagpapahinga na. Yung pa ako nagpapahinga na, nauna na sa akin. Nabagal na yung sipa.
Yun, 7:53. 97 kilometers. Nasa Luisita na tayo. Robinsons Luisita. Makapagpahinga na tayo. Ay, hindi pa pala. 97 pa lang, sakto 100. Kaya lang sayang. Andito yung mga establishment eh. Baka mamaya pag lumampas tayo rito, wala na naman tayo. Ay, di, naroon dyan. Pero bali, sakto natin 100. Bali lumampas ng konti. Pas na muna sa McDo. Okay na yung kanina. Nag-crave lang ako sa hotcake eh. Kung bakit pala si Merida ang ginamit ko ngayon sa long ride, kasi yung true axle ng GT gravel bike ko nawala, nalaglag yata doon sa likod ng pickup. Sayang, gamay ko pa naman yung posture ko ron sa GT gravel bike. Tsaka yung mga nakaraang ride ko yung lagi ginagamit ko eh. Kaya tuloy na yun, medyo nag-a-adjust tayo. Siyempre iba yung posture mo pag naka-MTB ka. Tsaka siyempre iba yung gulong nito. Pero meron tayong ano eh, sana may mag-sponsor ng road bike or bagong gravel bike. Baka naman. Luma na rin yung GT natin eh. Para naghahanap na ng kapalit. Lalo itong Merida. Ito ang sobrang luma na, napakarami na rin pinagdaanan nito. Ayun na, umeksakto ng 100 kilometers. Kain na tayo. Sakto rin, 8:01 na ng umaga. Nasaan ang kainan? Uy, sa kabila may kainan. Ay, beef pares. Wag yan, wag yan. Hanap tayo ba? May nakita. Hala, andalang nabigla ng kainan. Oh, nabuti tayong SM Tarlac. Di ba tayo nakakahanap ng kakainan? Sana meron na rito. Yung pala, bukas na ba yun? Aha, dyan pala ang Victory Liner ha.
Ganda ng kainan. Wala pa rin ako makita. Karinderya lang, BG na tayo. Hina na yung boses ko ha. Ayun. Ay salamat, sakto-sakto yung pwesto. May gulay. Sita mo na baka. Na ako nakapag-almusal, 100. Inabot din ng 105 kilometers bago ako makahanap ng makainan. Yun, time check 8:58. Medyo mahaba pa na namin ito, kalahating oras din. 101 kilometers na lang hanggang Maliko viewpoint. Siguro mas maiksi na yung intervals natin. Mas maiksi na yung pahinga natin, mga 25 na lang siguro. Depende sa ano natin, sa kalalabasan natin. Pero alalay muna tayo at kakakain lang. Kung sa kabila ako dumaan sa Nueva Ecija, yung gantong 104 kilometers, siguro mga kakalampas ko lang ng Cabanatuan City niyan. Tapos magsisimula na yung ahon doon sa Palayan. Pero mas okay na rin dito. Puro patag lang dito.
Doon lang sa paakyat na ng Maliko yung ahon. Oh, hindi ko alam. First time ko papadyakin to eh. Actually, matagal nang nasa bucket list ko itong Maliko na to. Ngayon lang natin naisingit. Okay, dito sa part na to ng Tarlac, relax to. Medyo palusong ng konti ito eh. Pero ang gulo ni Carmen, no? 2% daw, 3%. Pero sobrang gaan. Hindi ko alam kung maniniwala ka tuloy eh. Ano, 3% pinapakita niya, pero ang gaan lang naman. Yes, sarap magbike. Ganda ng kalsada. Dire-diretso lang tayo. Sakto-sakto lang. Ang bilis natin. Dahil maya-maya marami pa tayo aahunin. Aba, o tapos na Tarlac City. Arco na eh. Teka, selfie muna tayo. Hindi tayo nakapag-selfie nung papasok eh. Sa palabas na lang tayo. Kasunod ito, San Manuel na. 919, 111 kilometers. Pala tayo nakapagpalipad ng drone ah. Mamaya i-reserve natin yung battery para to sa Maliko. Alam ko marami magagandang view dun eh. Haba ng kalsada sa Tarlac. Haba ng Tarlac. Mali yata yung sabi ko kanina. Hindi yata San Manuel to, Verona yata. Tama ba? Tama o mali? Nalito na ako. Bakit distrito ng Paniki yun? Herona nga. Tama, Herona. Haba ng kalsada, no? Pero mabait pa yan lagay na yan. Pag nasubukan nyo mag-bike sa Tuguegarao, yung Isabela papuntang Tuguegarao, grabe yun. Pagka haba-haba ng kalsada, tapos ang init-init, puro maisan. Ang daanan ko yun, nag-Luzon Loop ako. Grabe.
Mababaliw ka rin eh. Putek, Baguio City, 109 kilometers na lang oh. Diretso kaya natin ang Baguio na lang. One shot Baguio na lang. Ay, nakaka-tempt ah. Ayun, I love Herona oh. Oh, papuntang Herona Town proper. Doon sa Wakali. Yeah, natatanaw ko na ang arko ng Paniki Tarlac. Napaka-memorable nitong exciting. Nakaka-excite. Ang tagal ko talagang hindi rumuta rito. Nakaka-miss. Siyempre, mandatory ng LP. Yun! Yihi! Yihi! Di ako makapiyok. Uhu! Uhuhuhu! Haha! Paniki Tarlac! 9:51. 121 kilometers hanggang dito. Pinag-iisipan ko yung sinabi ko kanina kung magpapahinga ba ako after 25 kilometers o another 50 ulit para 150 na. Tapos last 50 na lang ang ano. Siguro gano'n na lang siguro. Another 50 pa ulit para tatlong set ng 50. Tapos yung huli ano na, pwede nating tsagain yung last 50 hanggang Maligo Viewpoint kasi puro ahon yung malamang. 122 kilometers na tayo eh. So sa 150 tayo magpapahinga ulit. Yun ang magiging pangatlong stop natin. Tsaka samantalahin natin kasi hindi ganun kainit ang araw. 9:58 pa lang. Shout out Coach Renen, Bigote Cycling. Thank you dito sa cycling shorts na to, sobrang ganda. Shout out CNN. Shout out CCN.
Rapsa yung kalsada rito. Ang ganda ng asfalto. Ang kinis. Ang sarap padyakan. Hindi masyado nakakalaspag. Dito yung eksaktong 125 kilometers natin. 10:07 AM. At gaya na sabi ko kanina, sa 150 na natin ipapahinga. Nakakapanibago na talaga dito. Mula nung last na nagbagyo ride ako, sobrang dami ng bago. Tayo na lang yung luma. Ang ganda ng kalsada talaga. Sisimula na uminit yung araw, ginamitan na natin ng tube mask para maingatan natin yung pag-industry natin. Mahirap mangitim. Mungkada na to, Mungkada, 10:30. Mungkada Public Market. ...136 kilometers na. Ganito kalayo yung last long ride natin sa Gabaldon. Pero yun naman, may maraming ahon sa Laur. Grabe, panoorin nyo mga kapotpot. Sobrang solid yung ride na yun, panalo-panalo. Marilao to Gabaldon via Laur, Nueva Ecija. Sobrang ganda. Sobrang hirap, sobrang ganda. Ayun, ngayon lang pala yung San Manuel. Hype na yan. Nagkanda lito-lito na ako. Akala ko kanina pagkatapos ng Tarlac City, San Manuel agad eh. Ang layo pa pala nito. May nakita akong sign doon kanina. Baguio, 80 kilometers. 11 AM pa lang. Nakakatempera talaga yung Baguio. Pero hindi. Maganda kung magbabagyo mga gantong oras. Nandun sa may Rosario La Union eh.
Para ano. Ay, next time titirahin natin yung one shot pad. 11 kilometers bago mag Villasis, Pangasinan. Kailangan natin sumilip sa mapa kasi alam ko may kakananan dun eh. Hindi natin didiretsuhin to. Hindi tayo didiretso ng La Union. Yun, oh, loko. Tapos ang Tarlac. Ayan na, ano na tayo. Pasok na tayo ng Pangasinan. 148 kilometers hanggang dito. Ayun no, kitang kita, walang daya. Rosales, Pangasinan. Yes. Selfie muna, tapos dun tayo sa unahan magpapahinga. Pangasinan, wala man lang pa-arko eh. Layo-layo. Natuloy tayo magandang arko picture. Uy, teka, ano yung likuan na yun? Baka doon check tayo sa mapa. Ay hindi, unahan pa. Okay, diretso pa tayo. Tama, dun sa may likuan, pagkanan natin, doon na rin tayo magpapahinga muna. Ang 150 kilometers na natin eh. Pahinga tayo ng isang maayos-ayos, isang oras siguro, para makabuelo tayo dahil aahon na. Last 50 kilometers. Yeah! Yun, SM Rosales. Ang eksaktong 200 kilometers natin. Ay, ang eksaktong 150 kilometers natin. 11:34 ng tanghali. Kain. Isang torta tsaka isang, ano galunggong? Apo. Tsaka isang Kaya galunggong. dito sir. Kain. Isang order, sir, 40-50. For na lang. Tapos dalawa kayo. Samayin ko na dito sa lahat. Doon na lang.
Ilang rice? Isa lang. Tsaka Mountain Dew. Wow, 12:33. Tanghalian dapat, init ng araw. Buti nakapagpahinga tayo rin kanina after mag-lunch. Medyo bigit ako ng konti. Tapos nagilamos ako. Arga na last 56 kilometers. Kanan tayo dyan sa bago mag-ilog. Yan, dito tayo kakanan bago magtulay. First time natin rurutahan to. Madalas ang ruta natin diretso pa Baguio. Ngayon lang tayo madadaan dito. Saan kaya magsisimula ahon ito? Tsaka gaano kaya kataas? Wala ako idea eh. Basta alam lang natin kung saan natin puntahan. Ano itong kalsadaan to? Tipilex ba to? Uy, first time dito pala pamilya ang bayan ng Rosales. Tapos ayon kay Google Maps sa ano tayo, kaliwa. Kaliwang direksyon. Bandaron pa. Ah, may rotonda. Okay. Dito tayo sa rotonda, tas kaliwa. Ito sa simbahan ah. Oh, 167 kilometers na. Wala pa ako nakikitang ano, bundok ah. Habang lumalapit sa 200 na puro papag pa nakikita ko, medyo okay pa sa akin eh. Kasi ibig sabihin paiksi ng paiksi yung ahon. Kaya lang, alam mo sa pagbabike minsan, pag maiksi ang ahon, yun yung matatarik. Sivet. Welcome Kasin Kulasan. Ah, San Nicolas. San Nicolas na pala. Ah, hindi. Kasan Nicolasan. Kasan Nicolasan. 160 kilometers.
hanggang dito sa Lagasit Bridge. Oh, what a nice. Laspag na ako. Laspag sa init, bago lang takbo ko. Hopya, saglit lang. Siguro mga tao, napakainit. Tubig muna. Grabe init. ...45 kilometers pa hanggang sa Malco Viewpoint. Hindi natin alam kung ilan yung ahon doon, pero puro patag tayo nakikita ko eh. Ngunit haba pa ng patag na nakikita ko ah. Wala pa nagbabadya ng ahon. Baka susurpresahin tayo sa unahan ah. W- 131 Pangasinan State University na tayo. Santa Maria pala to, Santa Maria, Pangasinan State University. Pahinga ulit ako ron kanina. Grabe init talaga. I cannot. Ayun na, pabutik, nagpakita na yung bundok. Ang taas. Ang lalaki, ang taas. Tsaka ang layo pa. Yan ba yun? O dito. Haba oh. Hop, balik tayo. May nakita ko halo-halo. Halo-halo? Available yung halo-halo? Last 37 kilometers. Buti lang nakakita ko halo-halo. Bago umakyat, makapagpalamig muna tsaka pahinga. Sana maka-recover. Naspag ako. No, not again. 37 kilometers kung puro patag yan. Tapos sa takbuhan natin kanina. 2 oras yun. Pero dahil may ahon pa, mga 4 na oras natin dito dahil yan. Pero hopefully bago magdilim makarating tayo dun sa viewpoint. At sana may matuluyan. Doon tayo kapalipas ng gabi. Time check 2:21. Nandito na tayo sa Tayug, Pangasinan. ...170 kilometers hanggang Tayug.
Last 35. Pucha, habang lumalapit mas tumataas yung bundok ah. Parang Baguio itsura. Grabe. Ayan na, mas malapit na sa katotohanan. Palapit na tayo ng palapit sa bundok. Feeling ko walang puklat taonan to eh. Kaliwa daw tayo dito, sabi ni Google Maps. Ito pala yung Magic Mall. Kanina ko pa nakikita sa kalsada, 10 kilometers, 10 kilometers. Layo. Wow, what a view. Itong ride natin na to parang Baguio rin eh. Uubusin ka muna sa mahabang patag, paglaspag ka na tsaka kapahunin. $340 San Nicolas na. May speed limit, sayang oh. Magsi-70 sana tayong takbo eh. 177 kilometers hanggang dito. Wala pa rin ako, pero baka malapit na. Kitang kita na yung bundok eh, kung paanan na yun oh. At ako'y laspag na. Mukhang aabutin tayo ng dilim sa ano, pag-ahon ah. Grabe init. Laspag na si Ian Hao. Silong tayo, silong muna. Wala masilungan kanina pa. Eksaktong alas 3, eksaktong 180 kilometers. Grabe yung kalsada na, wala akong masilungan. Pakainit. Nagtsaga muna ako rito sa ilalim ng puno. San Nicolas City Hall pala yun, Municipal Hall. Kaya palang ganda. Ayun na, malinaw na. Kitang kita, walang daya. Ang bundok na nakaharang. Putik na yan, tinitignan ko yung bundok. Di ko ma-imagine kung paano itsura ng kalsada. Ang taas eh. Ayun na, pinakita na sa mapa, malapit na yung ahon, zigzag na eh. $7-Eleven muna tayo. Makabili ng baon, baka mamaya wala tayong mabilan dun. Hindi muna tayo tatong Choco Mucho. Pang ano, ang baon. 22 kilometers. Kaya na natin yan. 3:23. Buti tayong dilim. Ito na, the moment of truth. Lulusong muna pala. Ayan na, the moment of truth. Pagtawid ng tulay, feeling ko ahon-ahon na eh.
3:34, dito tayo sa tulay. Gano'n kaya natin katagal titirahin 22 kilometers? Hey, ayun na nga. Kampuan. Oh, gano'n din ba rito? Camp din. Parang canon lang ah. Sana puro banayad lang. Tapos pag na ako eh. Ano, mga ganyan-ganyan lang, okay na yan. Kahit maraming liko-liko. Kasi nga maliko eh. Sa 7% lang itong unang ahon na to, unang zigzag. Tapos nag 9% na. Tignan mo na lang sa Strava ko yung stats na ito. Ang hirap pagbasa ng gradient pag umaahon. Lalo pag ganito laspag na. Ayun na, mukhang mataas. Oh, sila master oh, nag Dalton Pass. Tapos loop sila dito sa ano. Sa ano to? Sana Maliko. Maliko. Nawala na ako sa ano. Sa pagod. Galing pa daw siyang Bulacan. Grabe, alas 7 nakaikot na itong mga to, lalakas. Kita ko lang sa post niya eh. Ang pangalan niya, master? Ali Manipon po. Ali Manipon. Josh Iwatan po. Lalakas na itong mga to, grabe. Ako, ano na eh. Nakalimutan ko na pangalan ko eh. Buti tinawag niyo ako eh. Pangalan ko pala yun ah. Akalain mo, nakasalubong pa natin mga kapot-pot natin. Meron daw ditong 18%. Mga 4.5 kilometers pa. Bale, kaya natin ano yan, tulakin. Ayun pa oh. Doon. Ate, ganda. What a beautiful. Dahan-dahan lang tayo.
What a nice. What a nice din ang ahon. Grabe. Ang ganda. What a beautiful. Pagod na talaga. Pagod na. Grabe. 4:09. Dahan-dahan lang. Makakarating din. Buti na lang din, hapon na ako umakyat dito. Parang may pagka Cannon Road din pala to. Grabe, sunod-sunod yung mga ganun ah. Biglang ano, biglang siko, biglang angat. Grabe to, daang maliko. Hala, gagi, ang taas na no. Kita ko yung mga sasakyan dito. Oh my gulay, ang taas nyo. Ba't kayo dyan dumaan? Ayun no. Wow. Grabe naman yon. Taas na nga natin eh. Taas pa talaga. Parang ano to ah, parang sa Tinok. Grabe. Putik na yan. Ang taas ito. Dito ko na kinuha sa kaliwa. Dahil tarik eh. Tapos tukod. Last 15 kilometers. Nakaka 189.87 kilometers na tayo. 4:33 ng hapon. Pagod. Taas na natin, umaangat pa rin. Sana lumusong na. Sawa na ako sa ahon.
Ah. Ayun na, dumating na tayo sa katotohanan na meron tulak sa Maliko. Tulak, grabe to. Biglang liko. Grabe, ang taas ng ahon na to kung saan ako nagtulak. Tignan mo kung saan galing, oh. Ayun yung kalsada. Tapos ito na, maiksi lang yan. Sinasabi ko pag maiksi ang ahon matindi. Mahaba pa kaya to? Nasa taas na tayo, eh. May tataas pa kaya to? Sana wala na, sana patag na. $15 kilometers pa, tagal maubos. Butik layo pa. Tagal ng tuktok. Grabe. Wala, paubos na yung SD card ko. 19 na lang. 19 minutes. Grabe. Ang taas nito. Lalo itong kakalaan ko lang dito, nakailang tulak ako dyan. Hindi ko na lang ma-capture kanina dahil tulak talaga ako. Ang taas, ang haba. Ito. Ay, salamat, may tindahan dito sa 12 kilometers bago magmaliko viewpoint. Kain ba ako? Hindi na, diretso na tayo. Nabot tayo ng gabi. Pucha, meron pang mga 12 kilometers. Ang tagal mauubos ng 12 kilometers. Ayaw matapos ang ahon. Yun, thank you Lord, nagka-recovery rin, oh. Nakapagpahinga rin sa ahon. Ay, naku po, sana malapit na. Pero alam natin malayo pa. Sana puro ganito na lang. Sana meron ding ibang matutuluyan bukod dun sa tinatarget natin. Sana may mas malapit. Gusto ko na magpahinga. Pucha, feeling ko yung taas pa na yun, may mga ilaw-ilaw. Layo pa. Putik. Actually, natatempt na nga akong bumalik, kasi dire-diretso yung lusong naman to. Tapos sa baba na ako maghahanap. Kaya lang 11 kilometers na lang, Kaya lang ayaw na matapos ang ahon. Nakakaiyak na. Bilang na bilang yung mga gantong recovery, Grabe to. Yung putik, unang lusong. Hayop na yan. Sa 196 ba? Kilometers.
Nagkalusong din. Ay, salamat. Recovery. Sana hanggang doon sa viewpoint. Gusto ko na magpahinga talaga. Sana wala nang ahon. Di na natin masyado makita yung kalsada, ang dilim eh. Pero sa mapa, ganyan yung itsurang dadaanan natin, oh. Putik na yan, grabe ka dilim. Ba't ko ba tinuloy ang gandong oras? Gagi, nakakatakot. Shit. Uy, teka, sana may tutuluyan dito pwede. Ano to? Pwede kaya dito? Ay, may natutuluyan dito? May natutuluyan? Alam nila dito kayo yung patay. Meron kayo itong overnight? Overnight sir, dyan sa kabila, may pagdyan sir. Saan? May condo, May, Cabin. may daan dyan? cabin dito sir, diretso mo lang dyan. Malayo pa? O, dyan lang sa, pag-liko mo dyan, may isang cabin dyan. Ah, ito. Pag-liko ko yun, may nagaling mo sa laki. Okay. 160. Ay, 263. Malapit na ko yan, no? 120. Malapit na? Malapit na. Ay, thank you. 5 minutes siguro. 3 minutes. Akyat pa? Hindi naman yan. Sawa na ako sa akyat eh. Ang dami. Bakit maingay na yung sasakyan ninyo? Kaya pabilis ang ganyan mineral. Magkano yan? 65. How much you order on? So 60. Nahilo yata kami, nahilo-hewa kami. Mas sigsag pa ito sa Maglian Road. Tapos yan ang road. Ay, oo. Maiksi ang kanyang sigsag. Sakit sa katawan yan. Mahirap mag-cover dito sa malalaki na mahabang yan. Smoke siguro. Iniwan nila sa akin yung tubig. Sir, malapit yan sir. Salamat po. Yung taas nyo, hindi ano yan? Kala ko yung taas nyo, pinapa...
Ito. Meron siguro. Ay, hindi ba? Hindi na iayos ba? Kahit na. Diyan, malapit dyan. Kay kapatid ng misis ko. Malapit din dyan. Pagliyak mo lang dyan. May isang kuwan mo dyan. Thank you po. Pucha, nakakatakot. Grabe. Grabe, Ian How. Bakit? Bakit? Yun, dito na ako dito na ako mag-overnight. Mataas pa raw to, malayo pa. Nakita ko dito, Adler's Drop By. Actually, meron silang cabin dun sa likod. Kaya lang sa likod pa dulo. Kaya sabi nung kausap ko, pwede naman daw dito. Tabing kalsada, tent. Tapos sa harangan niya naman daw yung mamaya para wala makapasok. Tapos andito lang naman yung CR. Pwede tayo magte-tent. Grabe, tignan mo, wala kang makita, kalsada yan. Ganyan yung binabike ko kanina hanggang makarating dito.
Possible? Dito ka? Paano nga din sa pagla? Wow. Bali ito ang tent natin. No. Ay, basta doon. Kahit saan? Hanggang dito na. Sa ano? Yung pasukan. Yan. Grabe, so ibang klase, solid na solid ang adventure natin ngayon. Multi-day tayo. Yon, good morning. Ito yung ating pinagstayan dito sa Maliko, Adler's Drop By campsite. Doon lang ako sa gilid nag-set up ng tent. Actually kagabi, sabi ni kuya may cabin doon. Tapos pwede rin ako mag-tent doon. Kaya lang, kagabi sobrang dilim dyan, nakakatakot. Ako lang mag-isa nandito. Although nandito sila, kaya lang sa likod pa yun eh. Mamaya punta natin yun. Tapos dito ako nag-set up ng tent sa gilid, sa kanila na yung tent. Bali 700 yung bayad. Tapos ngayon magkakape tayo. Ayos, tuloy na natin yung ating last 7 kilometers. Dapat babalik na ako bababa na ako. Kaya lang sayang, last 7 kilometers. Parating natin ang viewpoint. Okay din at nakapagpahinga-pahinga. Ay nako. Bakit? Hanggang pa sabi ni kuya, nakausap ko yung bantay doon. Puro pataas pa raw to hanggang sa viewpoint.
Ayun, oh, may recovery na ulit sa taas. Pahinga ulit tayo, haba ulit ang inahon natin pero ang gaganda ng view. Yeah, what a beautiful. Ang taas na natin. Sobrang lakas sa hangin. Grabe. Kahit yung drone hindi kaya. Lamig. Ganda. Wow na wow. Grabe, nakaka 205 kilometers na ako. Wala pa rin yung view deck na gusto ko marating. Pero nasa lang, hanggang doon na lang tayo. Kung ano man nandun, hanggang doon lang ako, tapos babalik na ako. Last 8:04 na ng umaga, babalik pa tayo. Pero baka mag-commute na ako pa, magbus na ako pa balik. Ubus na lakas ko. Hanggang doon lang tayo. What a beautiful. Ano gagi? Katakot. Narinig ko nag-aano ron yung lupa. Shit. Parang magla-landslide. Ayoko na tumuloy. Dito lang tayo. Putik. Ayoko na. Dito lang tayo. Hala, putik, narinig ko, nakita ko may ano ron, may gumuhong lupa dun, oh. Takot ako sa tunog. Ayoko na, ano na tumuloy. Dito na, okay na to. Lusong na tayo, naka 205 kilometers. Grabe rin, 1,177 elevation. Total ascent natin 1493. Okay na. Balik na tayo. Kinabahan ako ron. Enjoy na lang natin yung view pababa. Ang problema, yung SD card ko papuno na. Naku, 1 minuto na lang. So dito na tatapusin mga kaput-put. Ayun na. Ay, sayang, ubos sa SD card ko. Tapos yung drone ko, ubos na rin battery. Ano pa ba ito yun? Cup of Stories. Oh, may bike pa sa taas. Wala, dito na talaga tayo. Last. Kanina hinto dapat ako ron eh. Ay, babalik na dapat ako, nagbago isip ko. Sinagad ko na rito. Ito na talaga, promise. Ito na ang ending ng ride natin. Hanggang dito sa Maliko, Nueva Vizcaya. Maraming salamat mga kapotpot. Grabe. Puntahan nyo to para
Thank